Hi guys! Welcome to our YouTube channel, Tingyan Vlogs. Ngayon guys, ay magluluto ako ng meryenda. Ang kinakailangan natin gamitin ay ang glutinous rice at yung sugar and then mantika. Let's start it guys! Guys, ito na yung mga nagawa ko. Ilalagay ko na yung asukal. Ayan. Lagay na natin dito sa mantika. Ilagay na natin yung mga niluto natin dito guys para dumikit. Dumikit yung asukal. Nasa sa inyo kung kaano karaming asukal yung kailangan natin haluin para dumikit yung asukal. Guys, tapos ko nang lutuin yung meryenda. Promise guys, gawin nyo to. Sobrang sarap. Tingnan nyo naman guys. So, wow. Takam na ako. Guys, tingnan nyo guys. Ang crispy naman guys. Ito po yung aking niluto. Super sarap. At guys, sana po patuloy niyong suportahan yung aming YouTube channel. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, sana po ay i-click mo po yung subscribe button at yung notification bell para palagi kang updated sa mga bago naming i-upload na videos. Salamat po! Thanks for watching! Bye-bye!